child embodies our ultimate vision, that every Filipino learner will realize their full potential and ultimately reach their biggest dreams, no matter how high, no matter how hard, through quality education. And as our learners aim to soar, we must continue to elevate our goals. Rising, the kite is our emblem of aspiration to deliver the brand of quality in Philippine basic education. The quadrants of the soaring kite symbolize the key reform areas in forwarding this cause, as we embark on this aggressive reform to yield upskilled teachers, well-developed curriculum, improved learning environment, and responsive multi-stakeholder cooperation. Using the colors of our flag, the logo symbolizes our unity and serves as a reminder that it takes a nation to educate a child. Together, we as a nation will have to move forward and gain more momentum so that our vision of quality basic education for all shall take flight. Sama-sama sa pagsulong ng edukalidad. Well, hello, Mrs. Morgan. Remember how hard it was to get your students' attention? Oh, Mr. Jeski, any explosive ideas? And you, Mr. Fisher, the world keeps turning, right? Okay, we're past all that, because now we have Microsoft Educator Center. Trainings, courses, webinars, programs, badges, points, certificates. Join now and get yourself ready for the new school year. Teach your best. Nang sumiklab ang giyera sa Marawi, maraming buhay at kabuhayan ang nawala. Maraming kabahayan at paaralan ang napinsala. Sa kabila ng matinding suliranin, naging matagumpay ang DepEd na mabigyan ang mga mag-aaral ng pagkakataong ipagpatuloy ang edukasyon at muling bumangon sa sitwasyon. Habang naghihintay sa pagkumpuni at pagsasaayos ng mga paaralan, nagkaloob ang DepEd ng mga temporary learning shelters, remedial classes, learning kits, at feeding programs para sa mga displaced learners. Nabigla ang lahat sa pag-alboruto ng Bulkang Taal. Libo-libong pamilya, kabilang ang mga guro at mag-aaral, ang nawalan ng tirahan at mga ari-arian. Mabilis ang naging tugon ng DepEd upang makapagpatuloy sa pag-aaral ang mga apektadong mag-aaral. Sinikap ng mga guro na turuan ang mga mag-aaral na pansamantalang tumuloy sa evacuation center. Tumama sa bansa ang COVID-19 pandemic, dahilan upang maantala ang normal na daloy ng pamumuhay at trabaho sa lahat ng sektor, kabilang na ang kagawaran ng edukasyon. Nang ipatupad ang Luzon lockdown, inilunsad ang DepEd Commons upang tuloy ang pagkatuto ng mga learners habang nasa bahay.
Sa kabila ng mabigat na hamon sa ilalim ng new normal, patuloy na nagpunyagi ang DepEd upang maghanap at maghatid ng mga alternatibong pamamaraan upang magpatuloy ang edukasyon sa pinakaligtas at pinakaangkop na paraan. Sa ilalim ng Learning Continuity Plan, layunin ng DepEd na magpatuloy ang edukasyon nang hindi nakokompromiso ang kapakanan at kalusugan ng mga guro at mag-aaral. Isusulong ng DepEd ang tatlong pangunahing layunin: angkop na proteksyon, kaugnay ng mga health standards at safety protocols para sa ligtas na school year, patuloy na edukasyon sa pamamagitan ng blended learning, distance learning at homeschooling na angkop sa kapasidad ng bawat mag-aaral, at mabisang aksyon sa pakikipagtulungan sa lokal na pamahalaan at mga partner organizations upang maihatid ang dekalidad na edukasyon para sa lahat. Bawat DepEd Division ay bumuo rin ng sarili nilang Learning Continuity Plan upang gabayan ang mga guro, mga magulang at mga mag-aaral sa bagong pamamaraan ng pag-aaral gamit ang online, modular at TV and radio-based instructions. Gamit ang iba't ibang learning modalities, nagdaos ng dry run ang mga paaralan sa iba't ibang bahagi ng bansa, katuwang ang mga local government units at mga education partners upang maging handa sa bagong sistema ng edukasyon. Isinagawa rin ang mga pagsasanay at oryentasyon sa mga magulang upang maging epektibong katuwang sa pag-aaral ng kanilang mga anak. Sa anumang hamon o sitwasyon, handa ang DepEd. Handang kumilos, handang tumugon, at handang magserbisyo. Ang dami ng mga pagsusubok at challenges ang naharap at napagtagumpayan ng ating Department of Education. Tuwing may pagsusubok, priority palagi natin ang ating learners at ang ating mga teachers sa tulong ng parents at saka partners at ang buong bansa. Ngayon, sa hinaharap natin itong new normal na sinasabi nila, matatag ang ating kagawaran, matatag ang DepEd, dahil pinagtibay na tayo ng panahon, kayang-kaya natin ito sa tulong ninyo. G'day everyone, I'm Mark. As a teacher and a former principal, I know that professional learning often comes at the end of a very long day. But there are exciting, less structured ways to be in the driver's seat of your own lifelong learning. A great place to start is by engaging with our Microsoft Innovative Educator, or MIE community. This global community is big, in fact it's enormous. Our MIEs love connecting. Monthly tweet meets are global gatherings of inspiring educators around big topics, and their Facebook group acts as a persistent home for discussions and shared activities. Another way teachers are learning within communities is through Microsoft Teams. Now, greater teacher collaboration improves teaching across schools, and Teams is the ultimate platform for a professional learning community. It's open-walled and socially embedded, so you can incorporate your OneNote Staff Notebook PLC and have access to all the goodness of video chat, phone, and collaboration tools. With Immersive Reader built in, it's inclusive and accessible on any device. Your learning community is just a click away. Last tip, our Microsoft Education Centre offers great ways to gain new skills with courses tailored uniquely to your needs. Make it a collaborative experience by picking a MEC course to do together with your peers. And as a bonus, you can practice collaborative learning by exploring a research paper, like the Class of 2030, and treat it just like a book club with your colleagues face-to-face or in teams. The link to that research, it's in the description. Remember, learning is socially embedded. It's best done together for students and for teachers. Happy learning.
The year 2020 brought new beginnings for the Department of Education. Ready to pivot towards attaining quality education, DepEd was hopeful of the challenges ahead of it. But as DepEd continued to work on its commitment, the world suddenly faced a steeper dilemma. Around the globe, countries like the Philippines had to shift their priorities to respond to a public health crisis brought by COVID-19. Schools had to be closed, activities had to be halted, graduation ceremonies had to be canceled, as people were urged to stay at home. A new normal dawned upon us. As soon as DepEd realized the impact of these disruptions in education, it began to proactively craft its learning continuity plan last April to ensure that learning opportunities will still be available. Consulting with partners and advisors through the Education Forum, as well as legislators, teachers, parents, learners, and the general public, DepEd made sure its LCP encompasses the concerns of the whole education sector in responding to the crisis. Its topmost priority being the protection of the health, safety, and well-being of learners, teachers, and personnel. To make informed decisions, DepEd first analyzed relevant data and epidemiological picture for the incoming school year. DepEd also issued guidelines on its required health standards to be adopted in all public and private schools and DepEd offices following DOH and IATF protocols. It covers four COVID-19 mitigation objectives, namely, to increase physical and mental resilience, reduce transmission, reduce contact, and reduce duration of infection. The LCP also outlined how learning continuity will be ensured. It streamlines the K-12 curriculum into the most essential learning competencies and allows the use of distance learning, homeschooling, and blended learning modalities. Since conducting face-to-face classes will be a risk in most areas, DepEd has anchored its delivery of education to modular, online, TV and radio, or a combination of all. Guided by teachers, modular learning will allow learners to use self-learning modules in a format applicable to learners' capacity. In online distance learning, teachers will facilitate and engage learners' participation through the internet, whether synchronous or asynchronous. TV and radio-based instructions, on the other hand, are converted lessons fit for the broadcast medium. The LCP assures that all our learners, including our SPED, ALS, Madrasa students, can still access education even within the confines of their homes, and ensures that their household capacity will not hinder their right to education. To make this possible, our joint Brigada Eskwela and Oplan Balik Eskwela is assisting the preparations for the rollout of the LCP. On May 8, the LCP was approved by the IATF. The President also gave it his full support and expressed his commitment to meeting the financial demands of its execution. The implementation of the LCP will not be easy. It is not a perfect plan, and complications can be expected along the way. But extraordinary times call for extraordinary and proactive measures, and the Department of Education is ready to address the challenges along the way with the help of our national and local government, partners, parents, and learners. As one nation, learning opportunities shall be available in this brave new world for our Filipino children. When you need the focus to be on you and not whatever that guy's doing, open Teams.
ari-arian nyo! Sa totoong buhay, totoo ang pinsala ng giyera. Mula noon hanggang ngayon. Para limitahan ang kalupitan ng giyera, nagkaisa ang mga bansa 70 taon na ang nakalipas upang itaguyod ang Geneva Conventions. Ang Geneva Conventions ay kinikilala ng buong mundo bilang bahagi ng international humanitarian law na nagtatakda ng mga patakaran ng giyera o the rules of war. Ayon dito, huwag gawing target ang mga sibilyan at kanilang mga ari-arian. Tratuhin sa makataong paraan ang mga nabilanggo at protektahan ng mga doktor, nurse at mga ospital para paglingkuran ang mga sugatan at may sakit saan man panig sila nagmula. Alamin ang Geneva Conventions. Bisitahin ang www.therulesofwar.org. Hi guys! So I just came from a meeting and I was just told that I would be leading this fundraising concert for International Students Day. And I have to present the plan to the school board next week. Okay, I'm going to need some help. Let me create a team space and invite my dream team. Sia, she knows all about the budgeting and stuff. Ivan, he knows all the kids from the performing arts group. Aisha, she worked on getting sponsorship last year. And Sam, because he's so cute. Let me lay out all tasks in Planner and kick things off. So, I'm almost done with my event concept and inspiration board. I just need Ivan to do some final tweaks and plug in the repertoire. Budget from Sia? Check. Sponsorship plan? Check. Done! Whew! When you start using Microsoft Teams, teamwork really does become easier. So now I'm heading over to present the plan to the school board. Wish me luck! De Luna, Present! Herrera, Present! Valera. Present! Handa ba tayo sa school year 2020? Present! Ngayong taon, ang edukasyon tuloy pa rin. Sa tulong ng DepEd, mga guro at mga magulang, ang handang isip, handa bukas. Tuloy-tuloy ang pag-aaral. May mga modules para sa iba't ibang antas. Sa government TV, maging sa radyo. Mahalagang ligtas ang ating mga estudyante at guro. Kaya kahit nasa bahay, tuloy ang edukasyon. Kung tulong-tulong, may paraan, may aralan. Handang isip, handa bukas. Bisitahin ang DepEd Philippines sa Facebook at ang deped.gov.ph. If you spend more time tracking down files than actually working on them, open Teams. Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May autoimmune disease, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga pasyenteng may taning na ang buhay dahil sa karamdaman o nakaratay na lang sa kama o bahay. Kapag ikaw ay nabigyan na ng medical clearance mula sa iyong doktor, narito ang mga dapat gawin bago ang araw ng iyong pagbabakuna. 1. Humingi ng schedule at lugar kung saan ka magpapabakuna sa iyong pinakamalapit na barangay health center. 2. Huwag kalimutan dali ng iyong government ID, proof of comorbidity o medical clearance, pati na ang face mask, face shield at hand sanitizer. Sa araw ng pagbabakuna, narito ang mga steps na dapat sundin. Step 1.
Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod na pilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield, sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpabakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 o 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat na magpapabakuna ay kailangan manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangan sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Pagkatapos ng pagbabakuna, huwag kalimutang gawin ang mga sumusunod. 1. Itanong ang mga nais mong malaman tungkol sa vaccine na binigay sa'yo. 2. Huwag kalimutan ang iyong vaccination card. 3. Alamin ang petsa ng second dose ng iyong pagbabakuna. 4. Kunin ang contact number o alamin kung sino ang dapat tawagan kung sakali mang ikaw ay nakadarama ng seryosong side effects. Narito rin ang ibang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tatandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutan sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdistansya sa iba ng 1 metro. Magmask, hugas, iwas, airflow. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Narito ang pagkakasunod-sunod ng mga eligible population na target mabakunahan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Facebook, Official DOH Gov. Twitter, @DOHGovPH. Website, doh.gov.ph. Tara na sa Bida Vaccination! Sino ba ang hindi naapektuhan? Sino ba ang hindi nag-alala? Sino ba ang hindi nalito? Lahat tayo ay naapektuhan. Lahat tayo ay nag-aalala, lahat tayo ay nalito. Dahil binago ng pandemyang dulot ng COVID-19, ang paraan ng pamumuhay ng lahat ng mga Pilipino saan mang sektor ka nabibilang. Tumigil ang panandalian ang ating mga nakagawian. Tumigil ang lahat ng uri ng transaksyon. Tumigil ang lahat ng operasyon ng mga paaralan. Nakalilito. Nakakaba. Paano na ang kinabukasan ng mga kabataan? Paano na tayo sa hinaharap? Opisyal na nilulunsad ng Kagawaran ng Edukasyon sa pangunguna ng Office of the Undersecretary for Curriculum and Instruction ang DepEd Teaches. Ito ay isang online na programa na gagabay sa mga guro, tagapangasiwa, magulang
at mag-aaral hinggil sa mga pagbabago sa batayang edukasyon ngayong new normal. Ang DepEd Teaches ay angkla sa sulong edukalidad na nakatuon sa 4 na pangunahing pangangailangan ng mapunyaging reforma tungo sa makalidad na pagtuturo at pagkatuto. Una, pagre-review at pagsasapanahon ng kurikulum ng K-12. Ikalawa, pagpapaunlad ng kapaligiran pampagkatuto. Ikatlo, paglinang ng mga bagong kasanayan sa mga guro. At ang ikaapat, ang pakikipag-ugnay sa mga stakeholder para sa suporta at kolaborasyon. Sa pamamagitan ng virtual learning platform, ang DepEd Teaches ang magsisilbing bukas na komunidad ng pagsasanay na titipon sa mga guro, tagapamunong pang-edukasyon at sa sinumang may pagnanais sa pagtataguyod ng kalidad na edukasyon sa bansa at sa pagtagumpay ng bawat Pilipinong mag-aaral. Ang mga official, education specialist, learning content expert at outstanding teacher ng DepEd ang magiging tagapanayam na magbabahagi ng kanilang kaalaman at kasanayan sa kurikulum, pagtuturo at pagkatuto, pagtataya at lahat ng kaugnay na mahalaga sa proseso ng pagtuturo at pagkatuto sa new normal. Bilang mga frontliner ng classroom, inaasahang magiging aktibo ang mga guro sa programang ito. Ang mga tema at paksa ay angkop sa kanilang pangangailangan at konteksto sa pamamagitan ng accessible na platform, ang social media. Sumali na sa OUCI family sa DepEd Teaches, kung sama-sama mapahuhusay pa ang mga guro, kung sama-sama higit na malilinang natin ang mga mag-aaral. A blessed afternoon to all, especially to our ever-loyal and avid viewers here on DepEd Teaches. Welcome to our 21st episode under the theme Community Linkages and Professional Development. Do not forget to follow us on our official Facebook page, the DepEd Teaches. We also invite you to support our other official Facebook or social media pages, the DepEd Philippines, DepEd Tayo, and DepEd YouTube channel to keep you abreast of the latest development, issues, and trends in education. We are truly grateful for your untiring effort in pursuit of professional development by spending your Thursday afternoon here with us on DepEd Teaches. Hello, Miss Anna. How are you? How do you look forward learning in today's episode? Happy Thursday, everyone. Hello, Sir July. It's nice seeing you again and the rest of our followers here on DepEd Teaches. So today we'll talk about teachers' roles and responsibilities in the new normal. And I'm pretty sure that we are not oblivious about this since we started the school year. We've seen the tremendous effort of our teachers fulfilling their duties as frontliners just to continue education amidst this pandemic. And judging from today's topic, my question, are there any changes in the roles and responsibilities of teachers in the new normal compared to when we still had face-to-face? Or should we say nothing has changed at all? We are still the facilitators of learning. We are the guide on the side. So what do you think? What are your thoughts about this, Sir July? Well, Ma'am Anna, considering we have different learning delivery modalities, these entail changes or adjustments on how teachers will deliver instruction. So I would say that there are changes to some extent in the roles and responsibilities. For example, before we have a defined set of classroom management rules while still in the face-to-face setup, but now we are teaching in the distance learning. So how do we monitor students' behavior and ensure that they are motivated, disciplined, and on track? Most likely, teachers have come up with a new set of rules applicable for managing students' behavior in remote learning. And one thing for sure, Ma'am Anna, it isn't easy
to teach considering that some households have limited or no access at all for online communication. So it's indeed challenging. But nevertheless, the department, with the help of the various stakeholders, have provided additional support like resources and options for flexible learning. You raise a good point about classroom management, Sir July. Now, I'm also curious about our roles or the teacher's role in assessment. I think if you agree with me, there have been more formative and alternative assessment emphasized in this new normal. So the way we give feedback, the kind of feedback is more needed than ever. And so do we see some changes in our roles as assessors and evaluators of students' learning? You know, we still want to make sure that we give them fair, valid, reliable assessment, whether they do it online or in an offline class. And so perhaps it's a good idea that we survey again our live viewers right now and ask their thoughts and opinion about our today's topic. So in today's challenge, we will just do one activity which is called 3-2-1 Bridge. So we want to uncover your initial thoughts, ideas, questions, and understanding about a topic and then try to connect this to new thinking after you have listened in today's presentation. Instead of flashing the complete activity, we will break it down into 3. Okay, so let's start. For the first question, it's now flashed on the screen. Give one adjective, one verb, and one noun describing your roles and responsibilities in the new normal. These words should be unique compared to what you have experienced in the face-to-face setup. So again, give one adjective, one verb, and one noun describing your roles and responsibilities in the new normal. So please write your answer in the comment section of our FB Live streaming page. All right, so for the second question of this 3-2-1 bridge activity, let's show them now the second part. So 2 questions that you want to be addressed in today's topic, understanding teachers' roles and responsibilities in the new normal. Okay? Are there any specific questions that remain unclear or probably somewhat enigmatic to you, dear teachers, about your roles and responsibilities? We want to hear your questions. So please feel free to share them in the comment section now. You might be surprised that you share the same questions from other teachers coming from other districts or region. So again, share with us your 2 questions about today's topic that need clarification in terms of your roles and responsibilities. Okay, so for our last task of the 3-2-1 bridge, let us show them now. Think one metaphor or simile about how you view your role in this new normal. Again, think of one metaphor or one simile about how you view your role in this new normal. For example, teaching in the new normal is like blank, or teacher is blank. And using metaphor or simile is a good way to represent our experience in a more creative way. I'm excited to see how you visualize and make sense and connect your new experience to something that is known, and that's where metaphor and similes would be. Again, think of one metaphor or one simile about how you view your role in this new normal. So please write your answer now in the comment section of our live streaming page. Alright, so that was a very insightful activity. I hope that allows you to pause and reflect,
and your experiences as teachers in the new normal. So without further ado, let us now meet our esteemed resource person. Regional Director Allan Gabriel Farnazo has been with the Department of Education for around 2 decades. He has served as the Regional Director since 2012 and has demonstrated his expertise in educational administration, supervision and management, curriculum, research and development, guidance and counseling, and special education. All the knowledge and experiences he acquired have helped him in leading the regions by example. Director Farnazo obtained his Doctor of Philosophy in Institutional Development and Management at Sultan Kudarat State University. He also served as a local government official before his stint in the Department of Education, and he was awarded as Outstanding Municipal Councilor in 2001. Recently, he is named as finalist of the 2020 Gawad Career Executive Service Award for his remarkable accomplishments. So ladies and gentlemen, let us all give a virtual round of applause to the Regional Director of DepEd Region 11, Davao Region, Director Allan Gabriel Farnazo. Nalipay ko dako kay papadayon ko eskwela tungod sa tabang sa kuha ni Ma'am Grace. Ito ang nagsilbing inspirasyon na tulungan ko ang estudyante ko dahil nakikita ko ang sarili ko sa kanya. Mula sa hubad na katotohanan, ang kwento niya ay kwento ng buhay ko. Ating tandaan na sa bagong normal, bagong pamamaraan, walang batang maiiwan. Sulong edukalidad para sa bata, para sa bayan. Allan Gabriel Farnazo has been with the Department of Education for around 2 decades. He is the Regional Director of Region 11, but he had served as Regional Director in other regions since 2012. He left a significant mark in all the regions he handled, as he shared his expertise in educational administration, supervision, and management, curriculum materials development, research and development, guidance and counseling, and special education or SPED, among others. In fact, he had his trainings on SPED at Tsukuba University in Japan, Daejeon University in Korea, and University of Adelaide in Australia. Aside from all these countries, he also had a training on school leadership at New York, USA. All the knowledge and experiences he engaged into were spent leading the regions by example. Dr. Farnazo obtained his Doctor of Philosophy in Institutional Development and Management
at Sultan Kudarat State University in 2004. He ranked 9th in the National Educational Management Test in 2005 and passed the Career Executive Service Officer 5 in 2009. All this prepared him to become a high-caliber official of DepEd. His experiences are so vast as he served a local government unit before his long stint in the department. He was awarded as Outstanding Municipal Councilor from 1999 to 2001. Even as a teacher when he was starting his career, he accumulated awards such as Outstanding School Paper Advisor of the Philippines and Best Part-Time Faculty in a Maris Brothers administered school. His recent career achievement is being named as finalist of the 2020 Gawad Career Executive Service Award, an annual presidential recognition program for remarkable accomplishments and excellent performance. Edukasyon, naging malaking hamon sa pagpasok ng makabagong panahon. Ngunit sa layuning maipagpapatuloy ang dekalidad na edukasyon, ang mga kawani ng kagawaran at mga paaralan ay nagtutulungan para maisakatuparan ang misyon na makapagpatuloy ang mga kabataang uhaw sa pangarap. Pagtuturo, paggabay, pagbibigay inspirasyon at pagiging matatag sa kabila ng pandemya ang iilan sa mga pagsubok na kinakaharap ng mga guro. Paano nga ba tinahak ang mga balakid na ito? Ano nga ba ang papel ng mga guro sa bagong normal? Halina't ating tuklasin ang karanasan ng natatanging guro mula sa paaralan ng Suong National High School. Gampanan ng bawat magtuturo ang bagong patakaran at alternatibong pamamaraan, isang ang gurong ito sa maraming gurong Pilipino na dumaan sa tila bangungot at masalimuot na suliranin ng mundo. Salat man sa buhay, ilang beses nadapa sa mga hamon, pinili pa rin ng mga guro na magiging matatag, gumapang at bumangon upang harapin ang mga hamon ng bagong normal. Ito ang prinsipyong tumatak at pinanghahawakan ng gurong Pilipino upang makapagsimula ng bagong umagang sisibol at masasabi niyang pangarap ay nabigyan ng pag-asa sa isang igla. Sa isang barangay sa lungsod ng Digos, partikular sa Suong National High School, dito nagtuturo si Teacher Grace Montiliza na isang English teacher. Sa pagpasok sa paaralan, dala niya ang dedikasyon na makapaghatid ng mga impormasyon at naglalayong makapagbibigay ng inspirasyon. Gayunpaman, nabigyang diin at pansin ang kanyang kakayahan at determinasyon sa pagtuturo. To all the teachers, I would like to encourage you to extend your help.
Nakatira sa isang barangay ng Diga City si Teacher Grace, kung saan malayo sa kanyang tinuturuang paaralan. Pangalawa siya sa 8 magkakapatid na nagmula sa payak na pamumuhay. Hindi naging madali para kay Teacher Grace ang lahat, lalo na sa pagbabalanse niya ng kanyang oras at araw-araw na mga responsibilidad. Subalit ginagampanan niya ang mga gawaing bahay, pag-aalaga sa kanyang pamilya at sa kanyang anak, kasabay ang pagtugon sa mga pangpaaralang gawain na may kalam. Dahil siya ang inaasahan ng pamilya, buong puso niyang tinanggap ang responsibilidad na ito. Ginagampanan ang mga tungkulin na walang pag-iimbot upang maiangat ang kalidad ng kanilang pamumuhay. Ang katangiang ito na taglay ni Teacher Grace na sasalamin sa pagganap sa mga tungkulin bilang isang guro. Tunay na binago ng pandemya ang mukha ng edukasyon. Nagbukas ito sa pagkakaroon ng iba't ibang learning modalities na angkop sa bawat kakayahan ng mga mag-aaral at pamilya. Nagbukas ito sa iba't ibang palihan at mga paghahanda upang mapasiguro ang kahandaan ng bawat guro sa bagong taong panuruan. Pinagtibay ng readiness assessment ang kahandaan ng bawat guro. Bagamat may kahandaan, hindi pa rin maitatakwil ang agam-agam at takot dala ng hamon sa bagong larawan ng taong panuruan bilang tugon ng paaralan sa ilalim ng isinusulong ng kagawaran sa programang Sulong Edukalidad. May halong pangamba at kasabikan, ang mga guro ay handa sa pagpapatupad ng learning delivery modalities, kabilang dito ang distance learning at blended learning. Kasalukuyang ipinapatupad ng Division of Diga City ang paggamit ng blended learning modalities. Napapalooban ito ng TV, radio, online at modular. Di maikakaila na ang lahat ng ito ay tugon sa mga kakayahan ng mga mag-aaral upang maipagpapatuloy ang paggamit ng edukasyon sa gitna ng pandemya. Sa kabila ng mga hamon, masigasig na isinulong ni Teacher Grace ang katuparan ng kanyang pangarap. Itinataguyod niya ang kanyang pamilya kasama ang katuwang sa buhay. Liban sa pagiging guro, masusi niyang sinubaybayan ang munting pangkabuhayan. Kaagapay ang kabiyak, patuloy silang nagsusumika para matugunan ang mga pangangailangan ng kanyang pamilya at lalo pang makatulong sa mga mag-aaral. Sadyang napakalaki ng hamon ang naidulot ng pandemya sa sektor ng edukasyon. Ang tanggapan ng DepEd Region 11 o Davao Region, kaagapay ng mga sangay, pampaaralan, ay agarang tumugon sa pangangailangan ng mga guro upang mapaniguro ang kanilang kahandaan. Kabilang sa paghahanda ang pagbibigay ng mga webinars sa teaching in the new normal at technical assistance sa ilalim ng Handa ang Isip, Handa ang Bukas, na tunay namang nakatulong sa kahandaan ng mga guro. Dito sa Suong National High School ay aking natuklasan ang mga sagot. Ano nga ba ang natatanging responsibilidad at papel ng mga guro sa gitna ng pandemya? Ating kilalanin personal si Teacher Grace Montiliza. Guro ng Suong National High School, kabilang si Teacher Grace, ay nagtutulungan sa paghahanda ng mga module at radio-based instruction bilang tugon sa pangangailangan ng mga mag-aaral.
Sa kabila ng pagsusulat ng mga module ay pinaghahandaan din nila ang paraan ng pagbibigay nito sa mga magulang upang mapasiguro ang kaligtasan ng bawat isa. Mapa-worksite man o work from home, ang bawat guro ay masigasig na gumagawa ng mga reports, matyagang sumasagot sa mga tawag at katanungan ng mga mag-aaral sa pamamagitan ng Facebook Messenger at online kamustahan, at masinsinang hinihikayat ang mga mag-aaral sa pagsumite ng kanilang mga performance-based assessment output at summative test. Dahil dito, gumagawa ang mga guro ng mga angkop na gawain bilang tugon sa kakayahan ng iba't ibang mag-aaral. Si Teacher Grace ay ang isa sa mga gurong nagsusumikap at nagpupursige na maipapakita niya ang mga karagdagang tungkulin na dapat tatahakin. Paano mo mailalarawan ang iyong karanasan sa pagtuturo sa bagong normal? Masaya at puno ng hamon. Masaya dahil nakita ko na posible palang makamit ang edukasyon sa kabila ng pandemya. Ang taong panuruan ay nagbukas ng oportunidad sa akin para malinang ang aking kaalaman at kakayahan na maipatupad ang blended learning modality. Tumatak sa akin ang mga kaalaman at paggawa ng radio-based instruction at TV-based instruction bilang tugon sa pangangailangan ng mga mag-aaral. Hindi ko inakala na may bago akong matutunan sa pagpapaunlad ng aking kakayahang pagtuturo na siyang susi sa pagkatuto ng mga mag-aaral. Isang hamon kasi hindi ko alam na kaya ko palang lagpasan ang mga hamon sa pagtuturo sa new normal. Dati, akala ko imposible ang pagtuturo sa distance learning. Bagkos, napagtanto ko na nalagpasan pala namin ang mga hamon. Nawala ang mga agam-agam at pag-aalinlangan na nararamdaman namin bago ang pasukan at napalitan ito ng galak, bunga ng tagumpay dahil nakita namin na may natutunan ang mga mag-aaral kahit mahirap ang aming pinagdadaanan. May mga pagkakataong pinaparinig ko rin sila sa kanilang mga aralin sa radio sa ilalim ng programa ng Radyo Eskwela upang mas aktibo, epektibo at mas mailalarawan ng mga bata ang kanilang leksyon. Hinihikayat ko na manood at matuto sa mga episode na pinapalabas sa Dego Eskwela, ang channel TV na puno ng karagdagang impormasyon na kanilang matutunan. Samantala, ang mga batang walang cable TV sa kanilang bahay ngunit may Android cellphones at television, binibigyan ko sila ng mga digital format ng mga aralin. Ano ang pinakamalaking hamon na iyong naranasan sa pagtuturo ngayong panahon ng pandemya at paano mo ito nalutas? Naging hamon sa akin kung paano ko panatilihin na hindi mawalan ng interes ang mga bata na matuto. Lalo na't alam kong hindi sila sanay na walang gumagabay, walang interaksyon sa ibang mga kamag-aral. Yung dating silid-aralan nila ay naging bahay na lang nila. Sa ganon, nagmo-monitor talaga ako sa kalagayan nila. Hanggang sa dumating ang panahon na hindi na kompleto ang kumukuha ng mga module. Bilang pangalawang magulang ng mag-aaral, paano mo ginampanan ang papel na ito? Ang ginawa ko ay binisita ko ang bata sa kanilang bahay. Nag-conduct ako ng home visitation. Kinausap ko ang pamilya kung bakit hindi na kumukuha ng module at nawawalan na ng interes ang bata. Habang kinikwento ng kanyang lola na nahihirapan na siyang tulungan ang kanyang apo, dama ko yung sakit, dama ko yung tinik sa puso kasi nakikita ko sa mata ng bata yung pagkauhaw niya na matuto. Sinabi ko, hindi ako papayag na hihinto yung bata at may maiwan sa klase ko. Sinubukan kong kumbinsihin ang lola ng bata na kung pwede,
Ako na lang ang gagawa ng paraan upang ang kanyang pag-aaral ay hindi matuldukan. Hindi ko napigilan dahil ako'y nasasaktan nang malaman kong edukasyon ng bata ay posibleng mawala. Una po ko nga sa una nga papa, grade 8. Nasa Panabo ako mama kung papa ako kabalo. Tingnan rin akong lola. Undamon kong eskwela. May papa. Nang ko sa kapatagan, pangornal. Niyagto siya sa balay ni. Itas tingnan niya akong lola nga, paon si Carlo para makapasar sa grade 8. Nagtagto akong lola dito. Ikaw ako ginay ko nga dalawang daw ka dito sa palasemestra para padayon sa module. Niyuban ko tuwa ko na sa kapatagan dala dire para mapasar daw sa grade 8 nang lesson patadlo pasawat o kaya na iman kong pagkabuntag kay naman ako sa akong module pagkahapon ni ulit niya gikan eskulahan kay iman ko nga pila na akong nauman yung module dahil yung pasa sa pictures hindi pa makamodule makapasar sa grade 8. Pasalamat ko kay bisan ang COVID dili babag para makabot mo ko akong panganday. Nalipay ko dako kay makapadayon ko eskwela tungod sa tabang sa kuha ng Chris. Bunga ng pagmamahal at malasakit ni Teacher Grace sa kanyang mga mag-aral, buong puso niyang iniintindi at binigyang tuon ang kanilang mga pangangailangan sa pag-aaral upang maipagpapatuloy ito. Bakit hindi mo na lang hinayaan ang mga mag-aaral na ito? Lumaki sa hirap si Teacher Grace. Dumaan sa masalimuot na kahapon. Noong siya'y isang estudyante pa lang, mataas na ang paningin niya sa buhay. Laging honor student, sa murang edad ay positibo na ang kanyang pananaw sa kabila ng suliraning tinatahas ng kanyang pamilya. Subsub na sa gawaing bahay si Teacher Grace. Tumutulong sa paghahanap buhay dahil nga pangalawa siya sa 8 magkakapatid. Dumating ang panahon na sa hirap na ng pag-aaral ni Teacher Grace, mas binigyang pansin ng kanyang mga magulang ang pagtatrabaho, paghahanap buhay kaysa sa pag-aaral. Di inalintana, kinupkup niya sa sarili niya ang uhaw na makapag-aral. Lubos ang aking kagalakan na kahit sa maikling panahon ay nasilayan ko kung paano na ilatas ni Grace ang kahirapan nung siya ay nag-aaral pa sa sekundarya. Hindi ko lubos maisip na kung papaano siya binubuhay ng kanilang mga magulang. Ito ang nag-udyok sa akin na tulungan si Grace, bit-bit ang hangarin na makakamit niya ang kanyang minimiting pangarap. Lingid sa aking kaalaman, kaya palaging lumiliban si Grace. Ito ay dahil sa hindi sapat ang kanyang perang papuntang paaralan at wala rin siyang baon pambili ng ulam sa tanghali. Minsan, nakausap ko ang kanyang pinsan na palagi niyang kasama sa paaralan. Minsan daw, inuuna ni Grace ang makapagbigay ng pagkain para sa kanilang hapagkainan kaysa pumunta sa paaralan.
Hindi ako nag-aatubiling tulungan siya. Inilagay ko siya sa ilalim ng Project EASE or Effective Alternative Secondary Education or tinatawag nating modular approach upang patuloy ang kanyang pag-aaral kahit wala na siya sa paaralan. May mga pagkakataon ding binibigyan namin siya ng tulong pinansyal. Hinahatian namin ng aming pagkain, pinapasakay ng libre para lang makaraos siya sa buhay. Inaabotan din namin siya ng tulong na kahit ano para lang di siya mag-alala. Masipag na bata si Grace. Pinasok niya ang kahit anong trabaho para lang may kunting kita. Nagtatanim siya ng mga gulay para may makain at may benta. Kaya pinapayagan din namin siya magtinda ng kahit ano-ano sa loob ng paaralan bilang tulong na rin sa kanyang pang-araw-araw na gastusin. Minsan nga, para di na siya maglakad ng napakalayo o di kaya magbayad ng pamasahe sa motor, pinapatuloy siya sa bahay ng mga kasamahan kong mga guro para dun siya magpapahinga at matutulog. Kasabay ng iba't ibang tulong ay nariyan din ang aking mga payo, gabay at inspirasyon para di siya mawala ng pag-asa dahil pangarap lang niya ay makapagtapos at maiahon sa kahirapan ang kanyang pamilya. Hanggang sa isang pagkakataon ang nag-udyok na para kami magkitang muli. Bilang isang tagapagmasid pampurok na ngayon ng sangay ng Digo City, nagsasagawa kami ng monitoring sa distance learning delivery modality kasama ang mga kasamahan kong mga tagapangsangay ng tagapamasid. May naaninag akong isang babaeng nakangiti at tila pamilyar sa akin ang mukha. At ako'y namangha nang makita ko siya. Isa na pala siyang guro. Lubos ang aking kagalakang nadarama sa mga oras na yun. Natuwa din ako na siya pala ang kaharap ko at kaharap din niya ako. Alam mo yung pakiramdam na may maganda kang naidulot sa buhay ng taong nanghihina at puno ng suliranin at pagsubok. Isa pala ako sa mga dahilan na nagpursige siyang hamakin ng lahat, makamit lamang ang mga minimiting pangarap. Kumbaga, ang tagumpay niya ay tagumpay ko na rin. Napakasaya ko na hanggang ngayon sinuklian niya ang kabutihang nagawa sa kanya ng kanyang mga guro noon. Ipinamana niya ang kabutihang asal na natutuhan niya. Ipinamana niya ang tulong na natatanggap niya noon sa mga mag-aaral na malapit sa kanyang puso, sa mga mag-aaral na nahihirapan ngunit may pangarap. Ngayon, sa gitna ng mapait na sitwasyon dulot ng pandemya, ipinamana ni Teacher Grace sa isang batang sumasalamin sa kanyang mga karanasan dahil ramdam niya ang dinaranas ng batang ito. Dala ng inspirasyong binahagi ko sa kanya, hindi siya nag-atubiling ipaabot ang kanyang natatanging pagtulong para sa isang batang katulad niya noon na nangangarap. Marahil isa sa pinakamalaking pagsubok sa larangan ng pagtuturo ang intindihin ang sitwasyon ng iba't ibang mag-aral mula sa kanilang kalagayan. Bakit mo naisipang tulungan ang batang ito? Pangarap ko talaga noon ang makapagtapos ng pag-aaral. Dahil sa kahirapan, napahinto ako. Ngunit may mga taong nagbigay sa akin ng bagong oportunidad. Bagong umaga na hanggang ngayon ay malaki ang aking pasasalamat. Bagamat hindi ako nandito ngayon sa kinatatayuan ko, kung hindi dahil sa mga taong tumulong sa akin ng bukal sa kanilang puso. Ako ay naging ako ngayon dahil sa mga taong ito. Ito ang nagsilbing inspirasyon na tulungan ko ang estudyante ko dahil nakikita ko ang sarili ko sa kanya. Mula sa hubad na katotohanan, ang kwento niya ay kwento ng buhay ko. Ngayon, ibinabahagi ko ang tanaw niya sa buhay
na dumaan man sa masakit at madilim na suliranin. May bagong pag-asa, bagong oportunidad, at bagong tahanan. Adhikain ng kagawaran ng edukasyon na hubugin ang bawat batang Pilipino. Isang napakalaking responsibilidad na ginagampanan ng mga guro sa paglinang ng mga mag-aaral upang maging kapaki-pakinabang ng mga mamamayan para sa isang matatag na sambayan. Sa patuloy na pagtaguyod ng ating reforma ng edukasyon, ating tatandaan na sa bagong normal, bagong pamamaraan, walang batang maiiwan. Sulong edukalidad para sa bata, para sa bayan. Thank you so much, Director Allan Farnazo, for sharing your region's positivity as to how teachers should take on these challenges in the new normal. And we really appreciate your documentary style of presenting the roles and responsibility of the teachers in the new normal. And that was an amazing, incredible production, capturing the real stories behind the hardships, sacrifices, yet remarkable effort of our teachers in the call of duty. I hope our teachers were also able to touch and moved by the story of Teacher Grace. All right, to our viewers, do you still remember your answers in the 3-2-1 bridge activity? I wish you find connection to your personal answers with today's presentation. Just continue sharing your insights and learning here on DepEd Teaches comment section. And don't forget to use the hashtag ISupportDepEdTeaches and hashtag DepEd Teaches episode 21. Alright, so that was really an awe-inspiring presentation. Both the style and content
have helped us to understand the situation of our teachers in the new normal. Listening to the story of Teacher Grace, to her student, to her former teacher, it was a heartwarming story. Again, thank you so much, RD Farnazo and the rest of the team from the division of Digos City. Okay, that was an amazing, incredible presentation. So, few reminders. So, for episodes 19 to 22, we will only have a single registration and one evaluation, which will be given on episode 22 next week. So, you see the link on the screen right now. Don't forget to register. For you to receive your certificates of appearance and participation, you must pass the evaluation. You can rewatch all episodes on our official Facebook page, DepEd Teaches. So this wraps up the third entry under the theme Community Linkages and Teacher Development. To all our teachers, we salute you for your commendable effort, for the sacrifices you make every single day as you fulfill your noble vocation of molding the lives and shaping the future of our learners. Thank you, dear teachers. On behalf of the Curriculum and Instruction Strand, I would like to extend as well our deepest gratitude and appreciation to all our Filipino teachers who have helped us in this new normal. We cannot continue learning without your untiring cooperation, dear educators. And for this reason, DepEd Teaches is just here to support you. For our mission is empowering teachers, enabling learners. A blessed afternoon, everyone.